Kape mo lang guys. Good morning mga ka-dragon. Ayan, agang-aga na naman tayo guys. Early bird na naman tayo. So ngayon mga ka-dragon, magpapakain ulit kami sa Batuili Daycare Center. So ayan, mayroong nag-donate ulit para sa mga bata from Florida. Ayan, thank you so much po sir sa pag-donate ng pagkain sa mga bata. So ayan, bago ang lahat, magkakape-kape muna tayo. Ayan, dahil sobrang lamig ngayon guys. Look, ang ganda ng aming halaman dito sa tindahan. Sinong nakakaalam kung anong pangalan nitong halaman na to? Ang ganda ng kanyang bulaklak. Kakaiba siya. Bibihira lang yung ganitong halaman. Parang ito pa lang yung nakita kong ganito. Ang ganda. Na lang to. Yan, basta ko lang naitusok dyan. Ang dali niyang mabuhay. Yan, naitanim ko yan nung tag-ulan. Ganda. Ang lalaki ng bulaklak. Yan, busy na naman tayo guys. Ayan mga ka-dragon, magpapakain pala tayo sa Sitio Batuili ng may iba naman, pansit. Gusto rin naman nila ang pansit eh. Tsaka chicken, tsaka yung chucky na drinks. Ayan mga ka-dragon, bago tayo magtrabaho, yan. Siyempre, nakapagluto na rin ako ng lugaw at malapit na siyang ma-sold out. Ay, magkape tayo dito guys. Ito talaga yung everyday routine namin dito sa tindahan. Ayan. After namin magluto ng lugaw, nagkakape-kape kami dito sa harapan. Sarap ng pandesal guys. Yan, araw-araw kaming dinadaanan dito ni Kuya. Bumibili kami ng pandesal. Adati manandig kwan. Ato'y pagatang man abunahon. Ay na, sakit ti ulo ko. Ayan, magpapakatay din kami guys ng ngayon. Baboy. May binili kaming isang buong baboy para may stock kami dito sa tindahan kasi mahirap ng bumili sa palengke, ang mahal. Grabe. Halos wala nang tubuin. Kaya yan, medyo mura-mura yung nabili naming baboy ngayon. Analot ko ante, ampay nagdakal-takal dirom. Magkakal ako ang baboy daw. Wala kang Natatawa kami kagabi, sabi namin bibili nga kami ng isang buong baboy. Sabi ko, paano natin katayin yan? Puro tayo mga babae. Sabi ng Tiligay, gabun tayon pag-aambunan tayon. Kasi buti nakita ko si Kuya Pren kagabi, sinabihan ko siya na tulungan niya muna kaming talagang hindi namin kaya, malaki din yung baboy, nasa 60 to 70 kilos yung baboy, kaya hindi namin kaya yon. Baka ikon lang tayo anti, no? Ayan, luto ulit tayo ng pansit. Pansit naman guys yung ibibigay natin, tsaka chucky at tsaka chicken joy. Ayan, isa rin to sa gustong-gusto ng mga bata, pansit, lalo na yung mga katutubo. Para maiba naman. Okay guys, mag-repack na tayo ng ating ipapamahagi.
Yan, paibabaw na lang natin yung gulay. Tapos yung chicken ay iaabot na lang natin sa kanila. Kasi hindi siya kasya dito sa lagayan. So ayan mga ka-dragon, bali nasa 50 pieces yung aming na ipack. So nasa 50 rin yung ating mapapakain ngayong umaga. So yan, mag-enjoy na naman yung ating mga chikiting. So ito guys, sa sitio Batuili namin dadalhin. Bali ano din yun guys, sitio ng ay mga katutubo din karaniwan yung mga pumapasok doon, kaya ano, yan, mapaparami na naman sila ng kain. Thank you so much po, sir, from Florida, USA. Thank you so much po sa pagpapakain sa mga bata. Yan, marami na naman po kayong mapapasayang mga chikiting. Pero ano lang ngayon, 40. Nag-add lang. Nasa Minsan sobrang kasi may mga pumupunta doon na may mga sanggol, kaya nagdadagdag talaga kami ng dala kasi ang hirap naman kung nakatingin lang sila tapos wala silang pagkain. Yan, meron din silang Chucky. yan, Siguro. meron ding fried chicken. Ayan, syempre ang ating fried chicken. Ay, yung mga Gustong gusto nila yung aming manok. Dito na lang daw yung Giot. Crunchy. Yung ano lang daw dyan. Dito naman natin ito yung may bag dito na ko eh. May ikaw bag ka dyan, madaling mapunit to eh. Hindi ko yung eco bag na hindi mo na uwi yun natin. Uwi. Dalhin nyo lang yung kutsilyo. Eco bag? Nag-add din kami ng pancake. Okay? Let's go na. Yan, maiwan muna yung tatlo. Bali, 6 kami guys. Nag-saklolo si Aisa. Siya muna dito sa kusina. Silang tatlo nila Antiligayas. Antipasing kami namang tatlo ni Gigi, si Peng, tsaka ako. Kami naman yung maghatid ng pagkain sa Batuili. Ikaw, ante, ang in charge sa kusina. Pag may naglomi, lutuan mo. Bahala ka na dyan. Mabilis lang naman yon. So maya nakabalik na rin kami. Ayan. Hindi pa nga kami nakakaikat. Partakan nga dagusan. Nandito pa nga kami. Okay, let's go! Alas 9 na. Baka hindi kaya yun. Hi! Ito yung kanilang guys. Ay, eskwelahan. Ito yung kanilang room. Buti naman napaayos na to ng ano. Dati doon sila sa kabila ay maliit lang yung kanilang room doon. Ito bagong tayo lang. Parang kailan lang to eh. Yan, maganda na yung kanilang pinapasukan ngayon. Hindi katulad dati. Komportable na sila dito. Tsaka meron silang mga electric fan. Hindi na sila naiinitan. Wow, ganda naman ang kanilang room. Ay, siya kayo nandun nila. Saan? Sa likod?
Sa taas. Papilahin ko na rin sila. Sige po. Ba't nandiyan ka, Balong? Ha? Hindi ka nagpasok? Dali dito, magpila ka. Wow, ganda naman ang room nila. Oh, ayan, na sila, nakaabang na. So, ito talaga, kaya nagpapasobra kami. Meron pang, bukod sa estudyante, meron pa silang mga bitbit na mga bata. Kaya, dapat talaga may sobra yung dala. Good morning! Wow! Ano po yan? Turon. Kasama ko ni Patira. Saan? Ah, ano po yan pang ano din po, pang feeding? Sabay pa na Ito yung kanilang dito, lutuan. Kapag mayroon silang feeding, yan, dito sila nagluluto. Ganda naman ang inyong lutuan. Good morning po. Oh, wow, ang ganda ng room nyo ah. Oh, kompleto na sila guys ng mga laruan. Oh. Meron silang mga native na ano. Siguro ginagamit din nila to sa pagkain. Dito kayo kumakain? Hindi. Display lang pala. Ganda ng room ninyo. Picture ko kayo. Nagapanood na kami. Nakunig kami. Sabi ko, si Didi. Ano, excited na kayo? Excited na? Ay, nako, bakit ang pera ng kaset ka pa? Meron silang nilutong Sino gusto ng turon? Wala naman tayo. Turon? Turon na kaya? Kami mag-ubos ng turon. Kasama ko dito yung level. Gusto mo ba? Oh, pasok na, pasok na. Mga minority sila, guys. Ito ay sakop ng barangay namin, Barangay Monteclaro. Kasama ito eh. Sana, bisbe. Dali na, dito ikaw na. Sabi ni ate. Magtatawa. Dila kayo pala. Oh, may turong pa. Doon pa sa kabila. Excited na ba kayo? Itong pila. Itong pila. Itong pila. Pagpuin mo sila dito. Yung mga parang marami. Sana po, mabuto, kaming lahat.
nagbigay ito. Kami. Salamat po. Mga turun na eh. Yan, good morning sa ating lahat, sa ating mga bata at sa ating mga magulang. Ayan. Ito ay biyaya na nagmula sa ating kababayan na galing sa Florida, USA. Ayan, magpasalamat tayo kay Sir from Florida. Sige, sabay-sabay tayo mga bata. Salamat po. Lorena. Kawai! Yay! Thank you so much po, sir, from Florida. Ayan. Ano, gutom ka na? Hindi ka na makapagsalita eh. Kain na lang po. Paano na? Sabay-sabay yun na. Mamaya na yung ano, pero Oh, walang iiyak. Walang iiyak. Masarap pa naman yan, may kain na. Oy, mga nanay, kain na rin yung bata. Hintik na. Yung mga bing na lang na kwan. Yung mga nakaupo lang. Ito, yung mga ganito. Meron sila. Kaya nga, dapat mo... Hindi na walang kasala. Ne, kuha ka ng isa. Tag-isa na kayo at nag-share kayo dun sa ano. Ito guys, mga ano to, mga hindi naman sila estudyante dito. Yan na bigyan na rin natin.
Sinong hindi nabigyan dyan kanina? Kung naman isa, ading. O, si baby, bigyan mo. Ito mga ano na kayo? Anong grade? Grade 1? Ah, mga grade 1 na pala sila. Meron pa? Grade. Bali 45 po talaga. 40. Ay, 25 tsaka 15 daw yung adopted child. Turon naman, turon. Pangimagas nyo daw yung turon. Turon. Pahingi rin kami ng turon nyo, ha? Natahimik sila. Gutom. Gutom yan. Tingnan mo si ate, oh, tapos na yung kanya. Mamaya na palingkin. Open ka, open? Mamaya yan. Napalingkin na naman yan. Ayaw mo ta? Pabuksan to. Buksan? Buksan? Oh, buksan nyo na, itusok nyo na kaya. Hindi nila kasi alam yung iba dyan. Pag mabuksan na yan sa akin, hindi na maubos nila yan. Kaya nga, ayaw. Maya na, buksan mo muna yan. Kain ka muna ng mamaya na to. Lamang. Wala pang bawas ang pansit mo. Kapatid mo yan? Ha? Saan si nanay mo? Ha? Nagtanim? O nagbunot ng sibuyas? Wala pa. Naglaba? Ah, naglaba. Hindi. Araw-araw po ang feeding ninyo? Araw-araw po ang feeding? Ano po ang karaniwan na pinapakain ko? Ito, ang gulay. Saging, Saging. Saging. Kahit sa saging, sabi ko, saging sa bahay, pagpunta ng explore saging. Yan sa isang linggo daw mga ka-dragon, 3 beses sila magpa-feeding dito. Kamayin po, kamayin. Ang daming ang payat dito. May sili. Kailangan dyan, vitamins. Hanggang 4 kasi ako. May 5 ako, yung mga alangan. Purga din po kayo. Sa mga vegetable. Dati maraming yung mga gulay. Marami silang gulay. Kasi
Napakalaki ng tiyan nila. Pero ngayon halos hindi na. Ayan. Magandang umaga po, sir. Maraming salamat po sa binigay niyo sa amin ng feeding. Marami po ang nabusog ng mga bata at sana po sa sunod, sir, ay yung mga vitamins naman dahil marami po akong batang malnourished. Maraming salamat po, sir. Florida. Thank you. Mana-mana. Mana-mana, sir, from Florida. Yung mana-mana po ay thank you or salamat. Sa salitang buhid ay mana-mana. Ano, nabusog ka? Hindi mo naubos yung manok Inuna kasi nila yung Chucky. Basta sabi ko pa eh. Malaki yung Chucky, hindi na, kaya nabusog ka agad. Pang-ulam na lang daw nila. Yan, thank you po sa turon. Thank you so much po. Sige po. Thank you din po. Ayan, una na rin po kami at thank you. Isipin sa atin na yan. Thank you so much po. Bye mga bata! Bye! Bye na, bye! Bye! At nagkakatay pa kami ng baboy. Bye! Nabusog ba kayo? Ha? Opo! Salamat po. Sige po. May pasalubong tayo kay Auntie Ligaya at Auntie Paseng. Sino na makidaya guys? Pakasar ni DJ. Dali lang makahabol kayo mamaya. Mamayang tanghalian alas 12. Ay. Ayan. Ayan, kakakatay lang yung baboy. Nag-adobo na tayo kaagad kasi ito yung mabenta sa amin, yung adobo. Lagi nilang hinahanap yung adobo. Yan, napakasariwa nito guys. Kakakatay lang. Mainit-init pa. Fresh na fresh yung ating karne guys. Ito naman yung ating, kung yun kilawin, ito naman kilayin. Oh, di ba? Nagaduti ang mumi guys, nga nagan na. Iba-iba yan. Ilocano knows ang only Ilocano ang nakakaalam sa kilayin. Kung sa iba, ang tawag nila, parang style igado siya, kaya lang ito, suka naman, yung nilalagay namin. Yan ang ating ulam guys. So ayan guys, nagpahakot ulit kami ng buhangin. Ayan, para dito naman yan. Kaya lang hindi nila dito sa maihulog dito sa lote kasi malambot. So ayan mano-mano na naman kami nitong hahakot. Laking kasi sobrang baba kasi nitong lote na to. Ang ganda guys ng sunset. Wow. Mano-mano.